Ang dami naman yan. Stop muna kami dito sa Woolworths. Or tamad lang talaga magtapon. We have binangkaw and sandwich made. Na empty na jud. Yan. Nagsauli na sa susi. Was it the voice? Was it the fire burning in me? Madyong buntag mga kahigala. Papunta kami ngayon sa Coles River. Binibinta namin tong indoor trainer. Kay Banana to na indoor trainer. Yung sa akin, si Banana na ang naggamit. May bibili, so ihatid namin sa kanya. Nandito na kami sa kanyang office. Dito niya kasi pinahatid sa amin. Nagpaturo din siya kay Banana kung paano ilagay. First time pa kasi daw niya. Pagkatapos namin dito, magpahatid ako kay Banana sa bahay ng aking kaibigan. Gala na naman ako. Nandito pala kami sa bahay ni Mami Eden. Magkainan kami dito again and again. Thank you, Valerie. Salubo. Thank you. Thank you, Higala. Fishy Valerie. Bagyo. From Baguio. Thank you, Val. Ang dami naman yan. Ganito ang mga dishes dito ang babait. May pasalubong. Advance birthday celebration pala ngayon ni Mami Eden. Binangkal, bibingka by Cindy. Thank you, Valerie, Suman, Mami Eden, Pandesal. Anyway mga kahigala, may ambag pala ako today. Nagdala ako ng 10 pieces na itlog. Of course, ako ang magprito, diba? Nagdala din ako ng 2 soft drinks. Ayan na. Ang sarap-sarap ng aming pagkain. Maparami na naman ang rice nito. On version ni Mami Eden, longganisa at tocino. At nagawa din siya ng lumpia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Eden. Happy birthday to you. Hip hip! Hooray! Birthday! Birthday! Rice is life. Rice is life, mga Bring by Eden. Mami Eden, John Han, Rochelle, Mami Eden, Mami Higala. Higala. Rice Rice is life. Rice is life, Daryl. Cindy, kain. Ay, hindi, madali pa ni Bal. Asawa na. Yummy. The next morning. Today, early in the morning mga kahigala, papunta kami ngayon sa Eastern Cape, kami ni Banana Olala. Lata naman na magta-travel kami dahil marami kaming dala. Tag-iisa kami ng backpack, tapos si Banana din, tignan nyo, nagdadala din siya ng baon. Maghanap buhay na naman kami doon sa Eastern Cape. Naglakad kami papuntang gate. May kasama kami, sabi niya, doon na lang daw siya sa gate maghintay sa amin ni Banana. Di kami nagyo sa sasakyan namin kay medyo malayo, 8 hours ang biyahe. Nag-stop muna kami dito sa Woolworths para bumili ng mga makakain namin bawal nagta-travel. Para di na kami magsigi og stop, para di kami matagalan. Malayo pa kasi yung travel namin. Di maganda ang weather ngayon, maulan. Kaya hinahinay lang muna kami sa pagpatakbo para iwas aksidente. Malapit na pala kami sa among paingnan. Medyo pagod kami. Ito pala ang black area dito sa Eastern Cape. Tawag nila dito location. Ang daming mga bahay. Libre dito. Wala silang bayad o renta or something. Maganda dito daanan. Kay shortcut ba? Kaso lang paggabi, delikado. Alam niyo naman dito, maraming mga buang. Tignan nyo ang mga palibot, ang daming mga basura. Di yata nila alam kung saan ang basurahan. Or tamad lang talaga magtapon. Kaya nasa highway nagkalat. Tapos mahangin pa dito, mas lalong kumakalat ang mga basura. Sa guest house pala kami matutulog ngayon. Tinawagan na ni Banana, so on the way na kami. Punta muna kami doon tapos kakain. To this, di ay midiri ang dapita. Simple ra ang among kwarto. Pila ra bay jujirana no? Joke na tinuod. Bitaw oy, di na ta pwede magbunga-bunga karong panahon na. Kay na, alams na. Basta nay katugan, fights na. Unya na inang libre na mo og panihapon. No, di ami sa spa. Di lang nahukuan og video ang nang libre. Kay bisan mahalin, tag-ijahan na ra ba? Salamat guys sa nang libre. Thank you Lord.
Lusog-lusog na naman kami ni Banana. O lala. Pauwi na kami. 3 days later. Kahapon kami dumating galing sa Eastern Cape. Ngayon, umalis na naman kami ni Banana. On the way kami sa Cape Town. Di na kami nakapag-update nung nandun kami sa Eastern Cape. Sobrang busy kasi ang life. May importanteng lakad na naman si Banana no doon sa Cape Town. Sama-sama lang ako sa kanya. Saglit lang kami doon. May kukunin lang kami na importante. Mga 1 hour din ang aming biyahe. Pauwi na kami, nagutom kami ni Banana, so daan muna daw kami sa Stellenbosch. Doon kami kakain ng lunch. Maraming restaurant kasi doon, masarap at worth it ang price. Dito na kami sa restaurant. One time, dinaanan namin to ni Banana nung pumunta din kami sa Cape Town. Of course, ang first naming in-order ang aming inumin. Kay Banana, dry lemon. Ang sa akin naman is apple appetizer. Wala kaming plano na magpunta dito sa restaurant. Kaya tignan niyo ang damit ni Banana, butas-butas. Nag-travel kami, ganyan ang kanyang suot. The next day. Maglaag ako ngayon. Oh, such a beautiful phone you have. Pahatid ako kay Banana. Pupunta ako kay Cindy na bahay. Manood daw kami ng movies. Di ba? First time ko pa to na makapanood ng movies. Doon daw kami sa mall. Tatlo lang kami ni Marlene, Cindy at ako. Hi! Kainan na! Birthday! Kasala doon. Happy Fiesta! Nakikain na naman ako mga kahigala ng lunch. Nagluto si Higalang Cindy ng longganisa at tusino. Itong pansit si Marlene nagluto at itong sandwich. Itong binangkal si Cindy nagluto. On the way na kami sa mall. Super excited ako. Kaya first time pa ni Naho. Makalantaw og ingani char. Among bawat. Para makatipid, bakit mahal ang popcorn? Ay, look, we have, instead of popcorn, we have binangkal and sandwich made by Marlene. Yeah. Thank you, Marlene. And a Coke. Yeah, cook. Sinago namin. Pinanood pala namin ang Top Gun. Kakatapos pa lang, di ako nakakuha ng video kay Bawal. Super nagustuhan namin ang movies. As in, napakaganda. Paglabas pala namin dito, pupunta kami sa Pick n Pay. Dahil si Banana may pinabili. Nagpabili siya ng lechon manok para dinner. May bring house akong dala. Sobra namin kaninang lunch. Hindi ko pala nabanggit sa inyo mga kahigala. Nilibrihan nila ako ng ticket sa movies. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo higalang Marlene at Cindy sa paglibre. I'm here! Open the door! Where's my banana? Why? Yeah, that phone is far better than even the iPhone 11. Pasalubong ng bayan! Pasalubong ng bayan! The next day. Nasa shop kami ngayon. Nagkuan ko, limpyo. Unja si Banana is naglagay ng mga boxes doon. So up and down na naman si Banana, no? Pakita ko sa inyo ang shop na empty na jud. Yan. Empty na talaga siya. Yan po. Tapos punta tayo sa likod. Ito yung toilet. Unja. Ano ni siya? Medyo karaano nam guna ni amo shop mga kahigala. Karaano na siya. Tan-aon siya, mura siya hugaw. Kay karaan na. Waiting na lang ako kay Banana para uwi na kami sa bahay. Tapos yung susi, ibigay na namin to sa landlord. Yan o. Ibigay na namin and to see him bye-bye. I want to say bye-bye, bye-bye, bye-bye. Pauwi na kami ngayon. Nandito na si Banana. Itong general store na nakalagay, hindi na namin to tanggalin. Shop to sa aming landlord. So ito yan si Banana.
nagsauli na sa susi. Wala siguro ang landlord kay aramang pangita ni Banana. Hinglakaw siguro kay ang batos naman nagkuha sa susi. Nasa bahay na kami. Tinignan ko yung kilikili ko, baka makita yung itim kong kilikili. Hindi pala. Yo. Hindi na masyadong malamig dito, kaya naka-t-shirt na ako. Si Banana ay busy. Bakit kaya busy? Busy yan si Banana kay... Basta busy, secret lang. Para bibo. Wala na kaming ibang ma-share. Yun lang, no? Yung pumunta ako sa aking mga kaibigan, then nag-travel kami ni Banana, and then about sa pag-anos namin sa shop, yun lang. Higa-higa na naman kami ni Banana, kay pahuway ba, kay bukas, another day na naman, no? Unja, busy may tomorrow, na may lakwon, importante, so nunid na ko ano vlog, char. So, ang lagi niyong tandaan mga kahigalas, be patient, be humble, be simple sa buhay, pero always happy and most of all, be kind. Bye! And just levitate.